Masagaw Explain, kabar sa basta na. Ayaman na niyan na giyang ay isa siya headline, Iran's leader Said Mujtaba Khamenei vow to continue his father's legacy, promising retaliations as nationwide funeral ceremony concluded in Mashhad. Ayaman na niya, Peter yakin niya Said Mujtaba Khamenei, giyang kaya bagwa supreme leader, agyang kaya Iran, wata, agyang ko to si akin Ali Khamenei. Ini promise yan. Ayaman na niyan na itataros yan na tigyan. So, legacy. Pinggugulaw, miyang, ayaman na niyan na legacy. O di na miyang ang gugulaw lang, miyang papasad. Ayaman na niyan ni ama yan. Promising retaliation na inisip yan. O di na ini promise yan. So, kisuop niyan. Siku ayaman na kiyama yan. Funeral ceremony concluded in, ayaman na niya giyang kaiko na kinilabangan. Kaya mayan, mana siya kin Ali Khamenei, na yaman na niyan na miyapasad si sagyang kaya, mini kuburiran sa nga Mashhad. Away. First major message after the funeral, Oriana Tigieno, kinilabangan, sagyang kaya ama, udi na miyaw na, sama na to, akin na miya tira na gulabungan si Khamenei, miya kapiraw lang. Naki, aragira no nanan. Iran's leader Said Mujtaba Khamenei has issued his first major public message following the assassination and burial of his father. Pagampagan na tigin nakatiro, yakin niya Mujtaba Khamenei, supreme leader, oriya na tigin o kinikuburan, kaya mayan. Ayatollah Said Ali Khamenei declaring that Iran will preserve the legacy of the slain leader while pursuing those responsible for his killing. Namatan. Inubsari si Kuan. Si Trump man na mire-report ka, isa ko miya makaduwi ni gawi. O talo gawi. Na adna meeting ang NATO. Na mire-reporter o. Saya man na niya na giyang ako na Iran nang buno ni Iran si Trump. Mata, may reporter o. Nag-iibisay kakalagyan siya kini Ali Khamenei. Ay man na Peter Ali Khamenei why declaring Iran will preserve. Ay man na preserve ni Iran. O di nadiran pa kibinasa. So miya nga papasad agyang kayama yan na si Ali Khamenei. Padsaya man na niya Peter yan, pursuing na ni-premise yan sa itataros yan din. Pursue. Swema na niyan, na din yan di ka pangilaya, siku ka pa kasaupian sa kaya patay, agyang kaya siya mayan. Namata. Kasaupian. Pursuing those responsible for his killing. Ayaw man na niyan na itataros no, di na pursuing, itataros no, di na ito naman de, ugito. Ipagpursui yakin niya Ali Khamenei, swema na niyan na kiso pa niyan ko miya kakaid, kiyam ama yan. The message, title, We Must Rise. We released on July 8 as funeral ceremony reached their conclusion following a week of mourning that stretched from Tehran to Qom, Najaf, Karbala, and finally Mashhad, where Ayatollah Khamenei was buried at the Imam Riza Shrine. Ay man na niyan na pianutulian si atigin na kailangan natigin na man na niyan na sa katanoy makagangkom. We must arise. Kailangan na man na niyan na may porotano. Owa. Sisagyan nga iti pianutulian na nga paman na kinilibang agyang siya mayan. Siko, writing in the forum of both religious reflection and political declaration. The statement combined condolence to theological references expressing of gratitude of millions who participated in the funeral procession. And the pleads that Iran political and ideological course will remain unchanged despite the assassination of its longtime leader. The letter also contained the
clearest statement yet from Iran's new leadership regarding accountability for February 20th strike and kill Ayatollah Khamenei and members of his family during what Tehran has described as joint US-Israel attack on capital. So, yaman na yan, ang mga message yaki ni Ayatollah Khamenei sa giyang akinilabing yamayan na ay man na yan nasi opsiran. Isup yan nagyang kaya bisa ko miyawlay sa ko February 14 kaya patay yamayan na gusto membro sa giyang pamilya niya. So madakla iyagyang matatagos ang asurat. With na katulang din nagyong utwa penalamatin yan. Gratitude to million of people. Manan yan na penalamatin yan si ko yung mga tao sa Iran si ko kasusuporteran sa giyang kaya kapapantagan administration o di na leadership pag yung Iran. Absolutely no trust. Iran test diplomacy while enforcing its red line. Iran Foreign Minister Abbas Araghchi arrived in Omani capital of Muscat on Saturday for talks expected to focus on bilateral relations regarding development and the security of the Strait of Hormuz as Tehran continue parallel strategy of diplomatic engagement and military deterrence following renewed confrontation with the United States. Nakatiba so diya ka diteron. Diya ka na ino, aging Amerika, apa ka-aksi sa isa Oman. Na adem besa kuan Iran ro. Uy, mana niyan na adem bes mamburu kuan ro. Tuno tong ta Peter o kanay mana niyan na oil facilities ro aging Amerika. So sama niya may panutul. Kata anatula din yan. Nagyang si Abbas Araghchi. Na mana niyan na sungko na isa kuan. Adi arrive. Kata so picture Iran. Diyan kaya kuan. Mga officials isa giyang kaya Oman. Ay man yan na orya na giyang utwa kaya baliteran sa sulsula na Amerika giyang kaya Oman nakate inadvance Iran. Ay man yan na si Kunsi Araghchi Abbas Araghchi as kanin ni Foreign Minister na miyakaw makunaisi sa giyang kaya Muscat capital giyang kaya Oman isa ko sabto for talks expected focus on a bilateral relation. Yaman na yan na bitiara ini ran nagyang kaya kapmbegreran sa giyang kaya yaman na yan na partnership iran. Regional development and security of the Strait of Hormuz. May pantag siko yaman na yan na development, siko security, nagugyang security sa giyang Strait of Hormuz. According to Iran State News TV, Araghchi was welcomed by senior Omani officials upon his arrival. The visit follows several days of heightened regional tension after Iranian and U.S. forces exchange attack triggered by incident involving commercial space in the Strait of Hormuz. Kata. Emanan niya na malabitiara rawatigyan na ami pantag sa giyang kanan na ay mana niya nasa Strait of Hormuz. Yang na di ka perate agi nga na mga barko sa pugukit siran na timbang siran mambugi ang kaakwan. Na ukato sinyo nagyang kaya ay mana niya na memorandum of understanding between America ug nga Iran na suka pugukit sa Strait of Hormuz na makip-coordinate daan sa mga commercial vessels sa nga Oman. So bendagi na ni klaro ni Iran pagkatan na nagyang Iran ug nga Oman ay man niya na supugukit sa Strait of Hormuz nang gulalan na ka so kabubalo yung mediator udi nas kay pasimbu ako makapat sa nga Strait of Hormuz asir ka di makapusod sulang una pagukit sa na man niya nang gulalan na ka. Shout out kanusan na rin mga pagariya 217 followers sa manen na miya post sanso tutulan tanu sa nga diran ika tidawa so dapanay sama na
Dapat na yung mga response sa Amerika. Uba silang response, man to, agagawi. Antaw kasi kung mga padagawi. So, ginan. Isa Peteroro Trump, nagyang ako na BTR is over. Uwi na sinyan dineclare sa social media. Kasi sabab, ani punro at tigyan ko kaya announce ni Trump sa miyada, agyan kaya kapasadan, nasiyaw pa namin kaya mga military base sa sobra-sobra. Sabab mambu sa giyang kayamanan yan na kaya panimba kairan sa giyang kaya mga military facilities, nagong mga ammunition, mga radar system, nagong mga communication infrastructure, piyanimba kagiyang Amerika. Eman to na sumiyaw pag yung Iran, sa sobra-sobra mambu, kaya sa operan, sa giyang 5 country. So, miyaloy sana Jordan, Bahrain, Qatar, Oman, Oman, tunaw to, unta 5. So, yaman na niya nasusiron si Sagyang Lebanon na tuloy-tuloy judiran mandiga tidawa. Tayap man. Giyang Lebanon na, bukul na kumanutulop man sa nga, uman na inagid. Gini maulaula. History repeated itself. Sama na talawa sispera mi papansaksan na suduon. Ayaman na niyan, ayam ya guluan ng Amerika. Kata ayaman na niyan na katusan niyong utos siyawa municipality. Ayaman na niyan na kabay agyang gaya Iran, ayaman na niyan na mabakante, mabaperson. Agyan na ni Didan san pagawa. So Peter si ayaman na niyan, agyang gaya kuman na Israel, ayaman na niyan na renew attack on southern Lebanon. Piyanin bagiraman si Roman, agyang gaya southern Lebanon. Fragment, agyang gaya ko na Israeli occupation forces. Ayaman na niyan na anong uno to swining gulala nira na seres, piti barangan na kaya atakairan san sa southern Lebanon. Sagyang ko tayo man na niya, nagagawinan si ko sapto, na piyanin bagiran nagyang kaya, piti barangan na munisipyo, darpa, san sagyang southern Lebanon. Bombardment with drone, na piyanin bagiran, drone, ang kanana, ayaman na niyan na mga darpasan, nagumanga, ayaman na niyan na artillery, yuto rin, uta tatayara na panggiron siya, boom! Mga na, isokubo ng utakwa na, paduto sa artillery. Uta ipsukubo ng uta datar kalaw po so asagi nga. Apianin bagirang ko na artillery. Naguyaman na niya na mga bombardment with a drone, na mga drone, agyang nga na darpa, san sa southern Lebanon, minsampan ad na sispera, maadin, sa agyang nga Lebanon, na agyang nga Israel, naman na niya na, punibak, panagyan nga Israel. Pitero panagyan nga Al-Mayadin. Ayaman na niyan na, kata, piyanin bagirang na nadar pa abit sayadi. Sangkon sa Tyre District. Ayaman na niyan, nagisumalaki at tido sana sang sa Hudayda. Hadata. Oy, kung nagtanod na nga Hadata. San sa, malanda na city. So, pa siya, piyanin bagirang nga taon, udi nadar pa Hadata, san sa Bit Jibir District after kauto. So, madakla iya, piyanin bagiran sana mga darpa. Ayaman na yan na, miyan ng burak siraman sa mga leaflets. Sagyang ka na darpa sa town of Majdal. Israeli drone scattered warning leaflets over the town of Al-Mansuri, south of Tyre. So, ayaman na yan na adunggo nuto ini kelat samba na mga karatas. Apa kibetiya sagyang nga na mga tao sana, bakwit ka no, katimbang na miya nga na derpa. Ana mata. Derpa ka suderpa. Na miya ka masiran ro sa Japan. Nasumiyong siran. Tigina, away ni mga na derpa yoron sa Mindanao. Tana kaya mapasangay. So, giyang ay ko na Lebanon News Agency, na Peter nagyang Israel, na dungo na inipanimbagyan na masinggan, sagyang ka na Oscar, o di nagyang kanan paligid. Agyang kaya darpa Haris. Ada pa na miya panutulabon na yamanan yan na casualties. Nipun ko Friday na taman si ko sa Tordi na ginan. Pamakatuan na Israel sa Bumbo. Agyang na yamanan yan na Southern Lebanon. So adna kata sa katatigin na miyatay. Naguyamanan niya adna 4 others injured. Miya nga susugat. So, sama na ito mga pagarya. Naging ami apiragaw previously na malo makadidig kagya nga ya. Ay manan yan na
Lebanon. Yaman na nanipun ko jemaat agusap to na tumimbak siraman. So, gitu ditano ditero. Yang Israel na dinian pekaranan. Saya mana niya na plano niya naging kaya ceasefire. Wah, datar actually na datar sira na Amerika. Wah. Mia teng kata ya supaya okay sa Strait of Hormuz. Orian na di sira nun fellow. Nanti pa man pabayaan naging Israel pagkaukit niya naging kaya kuan. Mata naging kata tinimbagiram nagasa. Ay man niyan na Peter sa giyang report. Aging atigin na Israeli. Persist. Ay man niyan na season din. Ugid na persist. Ay man niyan nang utadikida. Continuous. Aging kaya man niyan. Na di ka panimba ka aging kaya mga Israel. Sa giyang kaya Gaza. Ay man niyan punugasan sa south. Nataman ron sa north. Ay man niyan punugas sa Cairo, Egypt. Nataman ron sa na Tel Aviv. Di panimbakan naging mga Israelian kanana, mga taga Gaza. Au ba di epkeleta sa Gaza na di ka pa na ground zero. Tama na niya naging ako na Israeli Occupation Forces. Na pianibak yan, udi na persist. Ayaman na di niyan di panimbakan. Ayaman na detaro na tumimbak iman to, kautup man. Kenapa continue? Udi na persist. Ay mana niyan na di rin natigin di panimbakan nagyang ayaga sa strip. Ay mana niyan na strip na mata sayang de. Carrying out artillery. Ay mana niya panimbak kamera natigin na artillery. Udi nanguta artillery nanguta ngutundag ya penggamitan na beng auto. Campaign and heavy gunfire despite naguya mana niya na mga ala timbak. Minsan pa natigin. Giyang ceasefire agreement na season din. Ay man niya na Peter wag yung Wafa. O di na news agency aging Wafa na eyewitness. Pagilay na kan natigyan. Agiyang kaya mga Israeli occupation forces sa direndikan didimulisa. Sa agiyang kaya man niya na mga buildings sa agiyang kaya Gaza. Agiyang na natigyan na bubalingan, demolish residential building and civilian structure. Yan na mga rakanan na mga sibilyan na kibabalingan niran. San sa na Southern Canyonis, while tank, drone, and naval vessels simultaneously targeted the other part of the city. Nagya, di siran sa natipagilin na kantinga, di rin siran di dimulis. Nayamanan niyan na so mga tanke, mga drone, mga naval, simultasyon na merengar na di rin di ka panimbaga sa ngayamanan yan na Gaza. Peter wag yung ayamanan yan na Wafa. So, siya tigin siya yung adar pa Kisan al-Najar. Sama na abitira tanong na Gaza Gaza. Nayamanan yan na siya na matago sa southern of Canyonis. South of Canyonis. Giyating na Israeli Occupation Forces na nutoso di rin di kan didimulis. O di na operasyon nila na demolition siya kung mga walay. While another strike target na adun pa natigyan na emanan yan na di rin nun di eastern part of the city na di rin di panimbak sa na eastern part of the city. Agyang Gaza. Israeli drone also drop exclusive. Emanan yan agyang atigyan na mga drone. Agyang mga Israel na emanan yan na pumakatuniran sa nagyang na mga bomba san sa Raswan. As tank fire heavily across surrounding in a neighborhood. At the same time, matigyan na parallel na giyang mabuot tangke na ruruso diyan so yaman niya na diran di ka panibak sid na tigyan sa surrounding neighborhood. Yan na neighborhood. Piti barangan sa nadarpa. Mana niya nagwan eh. Naging Israel na di siya desirano sa nabal. Iman to nakauta mi pugusar siran sa nabal. Aging Gaza na kili daragat nakatata na mi usar sa nabal. Aging Israel. So yaman niya na ini pamana ituman niya kiniya Netanyahu so Petero yan 100% o di na 70% of Gaza well occupied by mana niya na kuiniran agi nga Gaza biya sa kumyaw na Petero iran so
sigo mga paganay, ang mga takita-kita no, last 2 years, aginan kang gaba-gaba na giyang agasa, na mapasa na tigiran na umpian, na mapasa na tigiran na klim na mi, karakami ya. So ginan. O di pangalimos wallah nakatatan na mipiyag siran din. Wini na ayaditan o ditero na paano maubasa lungan na makaisa. Di na makadugoy na makaisa siran matimbok. Iman to nakataya open fire. Sa lakaw su sa bubena, sa lakaw su sa puro adruna, sa lakaw su makapupuan sa ragat. O di pangalimos wallah na swalo tala na tanda kaya. O di pangalimos wallah na kakuwad na Israel lagi ang agasa. Naki. Nani kabaya wallah. Na masusuanan na Gaza, Palestine, Egypt sa likod. San sa tamparsan na ay manan yan na Tel Aviv. Napakapsumpatan niran na Tel Aviv bagyang aya Gaza. Ay manan yan na mimbalo ya threat sa manan nagyang aya kwan. Egypt. Nagyang Egypt bagyang Gaza nandekat na tampar wag yang aya manan yan na northern Gaza. Na Tel Aviv. Siya matatago sa kawanan ng Palestine. Aro matatago nga West Bank. Apan taga Tel Aviv. Nagupo ni ranan man makwa na. Siya puno Allah sa mga mujahidin. Mata na pasang. Mata na pasangan tayo gira ako. Detare. So, wala man na niya naging absa niya kapira gawin na pamumbu ni rananan. So Peter wag yang kaya report. Sana tigin sa Central Gaza. Israeli artery yang tigin na dirandi ka panimba ka. Udi na pakauranan nira sa artillery shell. Sagyang kanan na darpa Al-Burij refugee camp. Ina ginam pa so refugee camp. Ama na babalingan ng mga bakwet na di panimba ka nagyang mga Israeli. Continuing attack that have repeatedly targeting the eastern part of the camp in the recent weeks. Na itatarosid na tigyan naging mga Israel, sudiran di ka panimbaksan sa eastern part, agyang kayamanan yan na Gaza. Just recent week. Further north, artillery fire struck eastern neighborhood, na manan yan na pwede sa natigyan, further north, pwede pa natigyan sa giyang sabagi sa giyang north na diran di panimba ka naman yan na struck eastern neighborhood of Gaza City while Israeli forces carry out demolition. Ayamanan yan na iniputo iran so diran di kan didemolish sa sanga Gaza. Na escortan sila ng mga ayamanan yan na military why so tingin sa mga tangke na panimbakan so yamanan niya na mga darpa, piti barangan san, so drone, sama niya na, Allahu Akbar. So ginan mga pagirya. Israeli quadcopter drone open fire on several resident areas in northern Gaza as a military activity continue across enclave. So giya, na di panimbakan nagyang kaya mga Israeli, nagyang mga civilian. So pang nita ko Allah kuha. May targanan, kagisa man na kiyang gaya Hamas na waki ukwa, pugusar siran sa pamikiran. Di siran basta-basta response, o di siran pakato. Katagi nga Allahu Akbar. Ayamanan yan. Yan gito nga tayo ni-report refugee camp, babalingan, bakwet. Na, niya ka umagi ang kaya mga sundaro. Di rin dindimbulis na giyang kaya kwan, mga walay. Makaunot siran sa tangki. Narapi pa iniran ng ito refugee camp. Ay man na refugee camp na bakwet. Nakatya, giya, katayo. Ay doon nagisulapakad na nga miya kadek-dek lataw. Bako na rin, sudyo refugee camp, sudyo mga wala yung mga bakwit. Na ibita miya kasensira na rin sa pela na.
Adi, mana niyan na di siya di muli so. Anatang guys korteran na siya ang uraniran sa mga bakwet na nagwiran ro terata ka pangalo nakatagid. At the same time, na paniba ko na boom, pagkatu na mga 81 mm. Na adun na pagkapoon sa Aragat. So yaman na niya, naging mga tao, ging refugee camp, bakwit, na yaman na niya na pakiawaan nila na ya. Pakiawaan na yung mga Israel. So sa manin, ando matatago Amerika, ando matatago nga ya Egypt, asira ni di maingi masadan. Ano matago nga Qatar? Asira ni di mga masadan. Ay dapat ay na terus sira. O baka giya diptero Amerika na di mo ptero wagi ang mga pada country. Tumud na kaya diun pang pada Qatar. O bagi ay makapipirma sa nga nakapasadan na Qatar, Egypt. Siran. Amerika. Pajam na Turkey. Ata, di siran di rapi pa yung nagyang akuan. Mata na nga kapkerasin sungira na. Mana pikiraman na so shelter pa maog yung uta mga trapalira na susumpa-sumpat. Nabigla bud na namya katua boom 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 nagumamaka yung ging ap keswera na. Ande bud de sunga nga mga tao. Na di makaptutu na sumamagpada. Kagi betul-betul. At the same time na panguluga bomba. Ay, problema sin ano matagwa United Nation? Ano matatagwa yang amang Arab? Ano matatagwa nga yang ingi masadang gira na Egypt, Qatar? Ato ni adi di uba giginawa yang amang Arab ug Amerika. So kabay ang mga Arab na pamakinig na Amerika na okay. Ay mga Arab na din na marataba tira na kumarataba takadi kata. Siram pa ni miya maon kata suka pasad na kapasad. Ore na di pasang. The latest attack from part of Israeli continuing violation of the Gaza ceasefire agreement, which have included repeated strike, artillery bombardment, demolition of home and civilian infrastructure, and attack targeting Palestinian across the strip. Ay man niya na padatigyan sa giyang kaya mga violation, apingulaw lagi nga Israeli, na padasiya tigyan naging adiran di kapang strike, repeated strike, diran di kapamumbay sa giyang kaya agasa. Kapumumbay ranon sa mga artillery, ay man niya naging mga 81. Udi na demolition of homes, giyang adiran di kan didemolish sa mga building. Agus yaman na niya na mga walay, civilian infrastructure, mga walay, wayaman na niyan na mga tagaga sa kibubalingsan. Aso doon masugat, nayaman na niya na biyalingan o kiwaleron na pindidimulis, udi na diindidimulis na giyang Israel. An attack targeting Palestina ng cross daga sa strip. Nagwema na niya nakapugat akairan si Sagyang kaya across gid na interwagasa. Nairan di panimbakan. Israeli occupation forces continue to maintain military position inside the part of Gaza while restriction on humanitarian and other provision the ceasefire agreement remain in place. Ama na niya. Yang atigin na military forces na continue to maintain military position inside part of Gaza. Na iman to tigin na isiran din sa agiyang kaya part agiyang kaya Gaza. Darpa agiyang kaya Gaza. Isiran sa nga darpa Gaza. Ginan ay kaya pasadan sa na pagkaawasiran sa nga na Gaza. Ama na niyan na they must tunay ni giyang otwa kawanira na giyang Gaza. Padsa nga nakapasadan. Ay man to nasisisiran sa Gaza. Niyan nagyang ako na Palestinian officials
na repeatedly warning. Warn. Na niya na pupakay ng kaaniran. Pag-warningan nila nagyang kaya hindi ka pag-warning sa Israel. Warn that the ongoing military operation. Kaya kung nakita taro sa giyang military operation nagyang kaya Israel sa destruction of presidential neighborhood gyang diran di ka pamina sa giyang kaya mga building why so doon matunggod continue restriction of humanitarian access na itatarosod na gyang kaya Israeli so man niyan nakapagreneran si ikong mga panabang ay sulsi sa gyang kaya Gaza. Access undermine the ceasefire framework and further worsen the humanitarian ay man niyan na pwede siya tigin naging worsen. Kaya sobra na tigyan na kapkabinasa si ikong mga tao, mga bakwet, si sagyang Gaza. So, ginan mga pagarya, tantod na piya kagagagawag yung ayakwa. Laman na rin, wala na yung kirangan. Malo nga Manila ya. Bani miele ni mga trapaliran na sumpa-sumpat. Sobra siran sa inambus. Inambus sira nagyang mga Israeli. Tiyata pa na nagisupo nga ta boom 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 nagyama mo mga tao na sa din sa kasasanguran nira. Na malo mang kirangan at miga ka na pamilyang kasan. Na romya trat na manisan na lomyan tapa. Dinin kataon so padiyan kaya ganatan yan so miyate atwalia ini pela niya nun. So mga trapaliran miyang ada kiawan Allahu Akbar. Ay did na bag akawidan. Ay kada kalas ina subu suma sa solotera. Nakanabati ka mamagatos. Kang gibong apelagoy. Allahu Akbar. Bala santa no Allah santa no butaman ang khabar sa basa marano.